Magandang umaga Pilipinas. Ngayon po ay Martes, Oktubre 29, 2019. Narito na ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Ako po si Pia Galang at ito ang Agila, Pilipinas. Sa ulo ng mga balita. Magnitude 6.6 na lindol naranasan sa Tulunan, Cotabato. State of emergency ipinadedeklara ng United Filipino Consumers and Commuters kay Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa nararanasang water shortage. Nueva Vizcaya at buong Region 2 ligtas pa rin sa African Swine Fever ayon sa Bureau of Animal and Industry. At kampanya laban sa pamimirata pinalakas ng Optical Media Board. Niyanig po ng magnitude 6.6 na lindol ang Tulunan, Cotabato kanina lamang alas 9:04 ng umaga. Ayon sa FIVOX, tectonic ang origin nito. Sa lakas ng lindol ay naramdaman ang pagyanig maging sa isang hotel sa Davao City. Pagkatapos ng lindol ay kaagad lumikas papalabas ng gusali ang maraming tao. Naranasan ang intensity 7 sa Tulunan at makilala sa Cotabato, sa Kidapawan City at Malungon, Sarangani, habang intensity 6 naman sa Davao City at Coronadal City. Intensity 5 naman sa Tampakan, Surala at Tupi sa South Cotabato at Alabel, Sarangani. Intensity 4 naman sa General Santos City at Kalilangan, Bukidnon. Intensity 3 naman sa Sergio Osmeña Sr., Zamboanga del Norte, Zamboanga City, Dipolog City, Molave, Zamboanga del Norte at sa Talakag, Bukidnon. Inaasahan ding magkakaroon pa ng mga aftershock at posibleng may pinsala ang tumamang lindol sa Cotabato. Alamin naman natin ang sitwasyon sa Cotabato City kaugnay ng naganap na lindol. Naroon si EBC correspondent Odessa Cruz. Odessa? Yes, Pia. Naramdaman ng intensity 4 na pagyanig dito sa lalawigan ng Maguindanao bandang alas 9 ng umaga ngayong araw. Mas malakas naman ang naramdamang pagyanig sa ilang pang bahagi ng South Central Mindanao na umabot sa intensity 7 sa mga bahagi ng North Cotabato, Coronadal at General Santos City. Umabot ng kulang-kulang na 1 minuto ang pagyanig na ayon sa tala ng FIVOX ay mas mahaba pa sa naganap na lindol noong October 16 sa Mindanao. Dito sa Cotabato City, pinalabas ng kanilang mga silid-aralan ang mga estudyante habang sila naman ng klase sa pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod. Naglabas naman ng mga safety tips sa social media ang PNP at ang Bureau of Fire Protection at nagpaalala sa mga residente na maging handa sa posible pang mga aftershock. Yan muna dito sa Cotabato City. Ako si Odessa Cruz, I am 1 with 25. Esa? Yes po. Kamusta naman yung mga gusali dyan? Nagkaroon ba ng epekto ng mga bitak? Ano ang sitwasyon? Sa kasalukuyan, Pia, ang lindol na nangyari dito sa amin sa Cotabato City medyo mahina lang para sa ibang area sa Mindanao at South Central Mindanao. Ngayon, kaya nga tinansila ang klase dahil magsasagawa na naman ng mga checking sa mga gusali ang ating CDRMO dito sa lungsod. At bibigay ko po sa inyo ang update niyan pagkatapos nilang magawa ang kanilang checking ngayong araw, Pia. Alright, sige. Mag-ingat na lang tayo dahil may mga ibinabala din ng FIVOX na magkakaroon o posible pang magkaroon ng mga aftershock dyan, Odessa Cruz. Yes, salamat. Maraming salamat, Odessa Cruz. Samantala, naramdaman din ang lakas ng lindol sa Lanao del Sur. Kamustahan naman natin ang mga pangyayari doon. Naroon naman si EBC correspondent Clever J. Gabriela. Babalikan po natin ang pag-uulat na yan ni Clever J. Gabriela. Samantala, sa Davao del Sur naman, naroon si EBC correspondent Ronnie June Otero. Ronnie? Yes, magandang umaga, Kapia, at live mula rito sa Bansalan, Davao del Sur.
kung saan ay tumama na naman itong mas malakas, no? Ating ilalarawan natin sa ating mga kababayan na nanonood, mas malakas itong nararamdaman ngayong lindol dito sa aming probinsya sa Davao del Sur kumpara noong nakaraang 2 linggo kasi aabot lang sa magnitude 6.3. Ngayon ay tumala ang 6.4 magnitude na lindol doon pa rin sa epicenter ng Tulunan, North Cotabato. Ngayon po, Kapiya, kung ilalarawan natin ang sitwasyon namin ngayon, mas malaki yung mga damages na natatala ngayon. Kasi nga, may mga bitak na yung mga nakaraang lindol yung mga bahay. Ngayon ay talagang yung iba ay bumagsak na yung mga bahay. At update natin, Kapiya, sa ang munisipyo talaga ng Magsaysay at talagang wasak na ngayon. Nawasak na, may mga larawan tayong ipapadala dyan na kuha natin mismo sa ating cellphone kung saan nakikita natin yung sitwasyon natin dito ngayon. At may mga kabahayan din na bumagsak na. Mayroong mga estudyante. Ang sa kasamaang palad, Kapiya, ay may mga estudyante kasi na-injured at may nadala pa sa hospital, nirefer sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City dahil nga nabagsakan talaga ng isang hollow block sa kanyang ulo, no, sa barangay Kasuga, sa Kasuga National High School. At dito sa Via Crucis Medical Hospital dito sa Bansalan ay dito dinadala yung mga injured na mga kababayan natin dahil sa lindol mula sa kalapit na munisipyo ng Magsaysay at ng bayan ng Makilala. Ngayon ay kung ilalarawan natin yung sitwasyon natin dito, kahit nga yung aming bahay ngayon ay talagang unti-unting gumuguho kasi ilang minuto lang dumadaan ay talagang nararamdaman namin yung mga aftershocks dito at hindi mahina, no? Talagang hindi mahina yung mga aftershocks. Aabot talaga ng mga magnitude 4 itong nararamdaman naming aftershocks. Kaya medyo traumatic pa yung mga tao dito ngayon at hindi bumabalik sa mga tahanan. Ngayon, Kapiya, ay inaantay natin yung mga report ng ating mga law enforcement agency gaya ng FBSP at mga rescuers natin, mga MDRMO, sa monitor sa mga kanya-kanya mga barangay kung saan posibleng may mga casualties, no, kasi sa nangyaring lindol ngayon mas malakas talaga ito. At gaya na nga sinabi ko kanina, may mga bitak na yung mga bahay at ito posible ang dahilan kaya bumagsak ngayon sa lindol na nangyari dito ngayon sa aming bayan. At ang pinangangambahan natin ngayon ay yung mga barangay na nag-landslide na noon kasi posible ngayon na talagang bumagsak yung mga lupa doon sa bayan ng Magsaysay. At inatambayan na natin yung report mula sa MDRRMO kasi po sa report ni Anthony Aliada, ang information officer sa bayan ng Magsaysay, ay yung pati mismo yung arko na nagdudugtong sa bayan ng Mansalat at Magsaysay ay natumba talaga, bumagsak talaga yung arko na may nakalagay na welcome to Magsaysay. Kaya ilalarawan natin mamaya, magpapadala tayo ng mga litrato dyan sa ating himpilan at sa ating Sanito Dipay para po makita ng ating mga kababayan kung ano ang sitwasyon dito ngayon sa aming bayan. So, linawin ko lang, hanggang sa ngayon ay nakakaramdam pa rin kayo o nakakaranas ng aftershock? Yes po, bago pa lamang tayo pumasok sa live ngayon, ay talagang yumayanig yung lupa ngayon dito. Kaya from time to time, any minute from now, yung mga tao dito ay natatakot na talaga sa nangyayaring lindol at gaya nga ng sinabi ko kanina, ay hindi na pumapasok sa kanilang tahanan. At dito nga sa aming kapitbahay mismo, yung kanilang bahay ay talagang napakalaki na yung bitak. O makita natin yung bitak talaga ng mga bahay, tapos may mga damages sa kanilang mga sa loob ng kanilang mga tahanan, no? May mga nasira na. Ito yung kinatatakutan namin ngayon kasi may posibilidad pa na sunod-sunod yung mga aftershock, no? Kasi mas malakas itong lindol ngayon na nararamdaman ngayon dito sa amin. Ronnie, yung nakakatakot kasi na nangyayari dyan ay yung epekto ng sunod-sunod pang aftershock dahil nagkaroon na nga, sabi mo, na mga bitak itong mga gusali at mga bahay. Baka may tendency pa na baka gumuho. Anong ginagawa ng mga residente dyan? Lumikas na ba sila? Saan sila pansamantalang nanunuluyan ngayon, Ronnie? Okay po, dito po sa bayan ng Bansalan ay talagang yung mga tao ay hindi na po pumapasok sa kanilang tahanan.
nandito na po sa karsada, no, yung mga tao natin ngayon, at pansamantalang sumisilong kung saan may masisilungan. Kahit mga puno, hindi safe dito. Hindi po safe dito yung mga puno natin na talagang natatakot na yung mga tao natin dito ngayon. Ang iba ay sa sasakyan na ngayon nagdiditin eh. Kasi hindi safe talaga. Hindi safe talaga yung bahay. Kahit sino yung makakausap mo dito ngayon, talagang traumatic, no? At kanina nga doon sa Kapia, doon sa ospital ay pinuntahan natin kanina, may nakuha tayo ng mga kuwan. May isa talagang estudyante doon na talagang dinala na. At maraming mga mag-aaral sa Marbel National High School, Barayong National High School, San Isidro National High School, Kasuga National High School, dito yan sa Bansalan at Magsaysay ang dinala dito sa ospital kasi nagkaroon ng stampede yung mga mag-aaral natin. Pero pasalamatan na lang natin yung pinagpapasalamat namin ngayon kasi dumaan yung isang malakas na lindol yung nakaraang 2 linggo. Kasi kung hindi nangyari yon, tapos nangyari ito ngayon na alas 9 ng umaga, posibleng daan-daan yung namamatay na mga estudyante natin kasi bumabagsak na talaga yung mga paaralan dito. So malamang kahit hindi nangyari yung lindol na yun noong nakaraang 2 linggo, ay talagang babagsak yung mga kisame sa mga paaralan kasi mas malakas itong nararamdaman ngayong araw. So sa ngayon patuloy pa rin siguro yung pagdatingan itong mga naapektuhan na mga residente diyan sa naganap na lindol, lalong-lalo na ay nakakahilo kapag nakakaramdam tayo ng patuloy na aftershock diyan, Ronnie. Yes po, at minomonitor po natin yung ating mga ospital po dito para makapagbigay po tayo ng update dyan sa ating hintilan. At salamat po sa inyong walang sawang pag-update dito po sa amin. At sa sa mga siguro sa mga NGO natin, nanawagan tayo ng tulong sa mga kababayan lalo na dito sa Magsaysay o mga nakaraang kasi ngayon po malakas yung napakalakas naman yung lindol po. Napakalakas po. Ngayon po nararamdaman namin. Okay, naririnig niyo po yung isigaw ng mga tao ngayon. Talagang napakalakas yung aftershock ngayon po nararamdaman dito. Ito yung kinatatakutan namin Kapia, no? Kasi minuto lang, hindi dumadaan yung 5 minuto na hindi lumilindol talaga dito. Kaya ganito yung sitwasyon namin dito ngayon sa aming bayan dito sa probinsya ng Davao del Sur po. Ronnie, babalikan ka namin mamaya at tiyakin mo muna na ligtas ka, nasa maayos kang lugar para naman hindi ka maapektuhan ng mga nahuhulog dyan na mga kung anong bagay. Maraming salamat, Ronnie June Otero. Samantala, naramdaman din ang lakas ng lindol sa Lanao del Sur. Kamustahin naman natin ang mga pangyayari doon. Naroon si EBC correspondent Clever J. Gabriel. Babalikan po natin ang pag-uulat na yan ni Clever J. Gabriel. Samantala, nasa Marbella, South Cotabato naman si EBC correspondent Reveline Aragon. Alamin natin ang mga kaganapan doon. Reveline. Niyanig ng magnitude 6.4 lindol nitong umaga ng Martes ang South Central Mindanao. Tumama ang lindol sa layon 26 kilometro northeast ng Tulunan, North Cotabato, alas 9:04 ng umaga ngayon, ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS. Ramdam ang lakas nito sa mga karatig probinsya gaya ng General Santos City, South Cotabato at Maguindanao. Ilang pampublikong gusali at paaralan ang pansamantalang natigil ang mga transaksyon. Ngayon ay patuloy na nararanasan ang mga aftershocks kasunod ng nasabing paglindol. Mula rito sa Coronadal City, ako si Reveline Aragon para sa Eagle News. I am one with 25. Okay, maraming salamat Reveline Aragon, nag-uulat mula sa Coronadal. Samantala, naramdaman din ang lakas ng lindol sa Lanao del Sur. Kamustahin natin ang pangyayari doon. Naroon si Clever J. Gabriel. Clever J. Sabay.
Clever J. Okay, babalikan natin ang pag-uulat na yan mamaya pa rin ni Clever J. Gabriela. Samantala, sa iba pa nating balita, dapat magdeklara na ng state of emergency si Pangulong Rodrigo Duterte pagdating sa usapin ng supply ng tubig. Sa panayam ng Radyo Agila kay RJ Habeliana ng United Filipino Consumers and Commuters, bigo ang taong bayan sa pangako ng gobyerno na maiiwasan na ang krisis sa tubig matapos isaprebado ang mga water concessionaire. Ang pagsasaprebado ng mga water concessionaire ay inirekomendang solusyon noong 1997 sa panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos kasunod ng naranasang krisis sa tubig noong mga panahong iyon. Giit ni Habeliana, makalipas ang mahigit 20 taon, dumaranas pa rin ng pila balde ang taong bayan at mahigit sa 14 na milyong Pilipino ang napeperwisyo ng ipinatutupad na rotational water interruption ngayon ng mga water concessionaire. Hindi tinupad ng mga water concessionaire ang lahat ng nakasaad sa kontrata, gaya ng hindi paggalaw sa presyo ng tubig sa loob ng 10 taon. Pagkakaloob ng 24 oras na supply ng tubig sa mga consumer nito at pagkakaroon ng koneksyon ng tubig sa lahat ng consumer na nasasakupan ng Maynilad at Manila Water. Hindi rin tinupad ng mga water concessionaire ang nakasaad sa kontrata na bago matapos ang concession agreement sa 2020 ay 80% ng sewerage at sanitation services ay dapat na ikabit na ng mga ito at malinaw na ang mga water concessionaire kasama ang MWSS ay pinayagan lamang kumolekta para sa mga water security projects. Kaya ang kanyang apela, dapat tanggalin na sa kanila ang pangangasiwa sa supply ng tubig. Nais po ni Pangulong Rodrigo Duterte na mabuwag ang Pasig River Rehabilitation Commission o PRRC dahil aksaya lamang anya ito sa pera at panahon. Ayon sa Pangulo, walang kwentang tanggapan ang PRRC kaya hinimok niya ang Kongreso na i-abolish na ito. Katwiran ni Pangulong Duterte, malinis na ang Pasig River kaya wala nang lilinisin pa sa ilog. Binanggit pa ng Pangulo na sinibak na niya si dating PRRC Executive Director Jose Antonio Goycia dahil sa aligasyon ng katiwalaan. Ang pera anyang nakalaan sa naturang hensya ay mas mabuting gamitin sa pagbili ng mga gamot at bigas. Kamakailan ay inilipat ng Pangulo ang chairmanship ng PRRC sa Department of Environment and Natural Resources o DENR mula sa Department of Budget and Management o DBM. Nabuo ang PRRC noong 1999 sa pamamagitan ng executive order ni dating Pangulong Joseph Estrada para malinis at maibalik ang kondisyon ng Ilog Pasig. Balikan naman natin ang ilang updates sa naganap na lindol at kamustahin natin ang pangyayari doon sa Lanao del Sur. Naroon si EBC Correspondent Clever J. Gabriela. Yes, Pia, sa kalagitnaan nga ng ating panayam kanina kay Mayor Salamuna Asom ng bayan ng Lumbayan, Agila, Lanao del Sur hinggil sa division meet ng Division of Lanao del Sur 2 ay bigla na lamang naramdaman ang malakas na pagyanig ng lupa at nakita nga natin sa mismong function hall doon na gumalaw ang mga pader nito kaya agad na lumikas at lumabas ang mga nasa loob ng function hall. Gayon din ang mga katabing gusali ay lumabas din ang mga naroroong mga mamamayan sa kanilang mga bahay at gayon din ang mga trabahante sa mismong mga katabing gusali ay lumabas upang masiguro at matiyak ang kaligtasan. Samantala, nalaman din natin na ang pinagmulan o ang mismong tinamaan ng malakas na pagdinig ng lupa ay sa Tulunan, Cotabato na may 6.4 magnitude. Sa namang naiulat ang bayan ng Lumbayanagi sa Lanao del Sur na nasaktan o itinugod sa pagamutan. Yan muna ang update dito sa Lanao del Sur. Para sa Eagle News, Clever J. Gabriel, I'm 1 with 25. Clever J? Yes. Oo. Yes, yeah. Kamusta ngayon ang sitwasyon dyan sa Lanao del Sur? Nakakaranas pa rin ba tayo ng aftershock? Ano na ang pinakasitwasyon dyan ngayon?
Yes, wala namang naranasang aftershock niya, no? Ngunit ang tagal ng pagyanig ng lupa ay umabot ito sa 3 to 5 minutes bago nga tuluyang huminto at hindi na nagkaroon po ng aftershock. Habang patuloy namang sinusubaybayan ng MDRRMO kung mayroong mga aftershocks o mayroon bang mga maaaring mapinsala kung magkakaroon nga ng aftershocks na mas malakas pa. Kamusta yung mga gusali dyan? Ano ang epekto? Nagkaroon ba ng mga bitak? Ano ang update? So far naman ang mga bitak na nakita natin doon sa mismong municipal hall ay yung mga lindol pa noong mga nakaraang linggo. Kaya so far ngayon sa pagyanig ng lupa ay wala namang nakitang mga bitak ng lupa o anumang mga maaaring sinyales na maaaring gumuho ang mga establishmento dito. Kaya patuloy na rinusay ng MDRRMO sa naturang bayan upang agad na makaresponde kung mayroong mga pangyayaring hindi inaasahan. Clever, you mentioned yung tagal ng pagyanig ay 25 minutes, hindi 25 seconds? 3 to 5 minutes ho ang tagal 3 to 5 minutes. 3 to 5 minutes, yes. 3 to 5 minutes. Oo. Kaya medyo may katagalan nga. Kaya nang naramdaman namin, akala namin na ay parang normal lang o nahihilo lamang kami. Ngunit nakita nga namin ang pader doon sa may information board sa mismong loob ng conference hall sa naturang bayan ay parang katumba na siya. Kaya agad na lumabas lahat ng nasa naturang conference hall. Ngunit sa kabutihang palad naman ay hindi naman bumagsak ang naturang pader. Kaya wala muna pinapasok matapos ang ilang mga minuto doon sa mismong building o sa mismong municipal hall. Baka magkaroon pa ng aftershocks at maaaring gumuho ang naturang establishmento. Kaya para sa security and safety nga ng mga nagtatrabaho sa mismong municipal hall, gayon din ng mga katabing establishmento, kagaya ng nasa PNP at sa ibang ahensya pa ng naturang bayan ay hindi muna pinapasok. Gayon din ang mga residente ay lumabas na sa kanilang mga tahanan. Nakita natin na naghanap sila ng mismong safe na lugar para nga ay walang mapinsala o magkaroon man ng anumang masugatan. Pero clear na rin naman yung integrity nitong municipal hall, ano? Yes, Pia. Okay. Maraming salamat, Clever J. Gabriel. Sa iba pa nating balita, posibleng igiit muli ni Pangulong Duterte ang Code of Conduct sa South China Sea sa kaniyang pagdalo sa ASEAN Summit sa Bangkok, Thailand. Magkakaroon din ng bilateral meeting ang Pangulo sa ilang lider ng ASEAN. Si Vic Sumintak sa detalye. Inaasahang muling mauungkat ang isyu ng South China Sea sa 35th ASEAN Summit sa Bangkok, Thailand na dadaluhan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si Pangulong Duterte aalis sa Nobyembre 1 at babalik ng bansa sa Nobyembre 4. Sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Juniper Mahilom West sa pre-departure briefing sa Malacanang na hindi maiiwasang mapag-usapan partikular ang Code of Conduct of Parties in the South China Sea sa gagawing Asia-China meeting. Ayon kay Mahilom West, dahil sa mga developments lalo na sa West Philippine Sea, hindi malayong isusulong ni Pangulong Duterte ang Code of Conduct na matagal nang pinag-uusapan. Samantala, ilang ASEAN leaders at dialogue partners ang gusto umanong makabilateral meeting si Pangulong Duterte. Apart from the ASEAN Plenary Summit, there are several other summits where Philippine participation is expected. These include the ASEAN Plus 3 Summit and the East Asia Summit, where leaders are expected to share their views regarding regional and international issues affecting our region and beyond. ASEAN will also have one-on-one summits with China, with India, the United Nations, the United States, and Japan, where we are expected to discuss the current direction of our partnerships and cooperation on mutual concerns. There are about 40 anticipated outcome documents at the end of the 35th ASEAN Summit and related summits, which represent the culmination of the ASEAN community's work in pursuit of a more inclusive, equitable, and sustainable ASEAN community, particularly given this year's theme of Partnership for Sustainability.
There will be a handover ceremony of the chairmanship of ASEAN from Thailand to Vietnam at the closing session on November 12. Makakasama ni Pangulong Duterte sa biyahe si Hanelet Avancenia dahil may dadalawan din itong spouses event sa ASEAN Summit. Vic Sumintak, Eagle News, AM 125. Liderato ng Kamara nanindigang matagumpay ang War on Drugs campaign ng Duterte administration. Si Eden Santos sa detalye. Taliwas sa pahayag ni Vice President Leni Robredo, matagumpay umano ang War on Drugs campaign ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay House Speaker Alan Peter Cayetano, marami sa mga kababayan natin ang nagsasabing mas ligtas ngayon sa Pilipinas dahil sa kampanya ng gobyerno kontra droga. Patunay umano ito na marami ang may gusto sa War on Drugs na mismong ang Pangulo ay inaming matindi at talamak na ang operasyon ng mga sindikato ng iligal na droga sa Pilipinas. Pero yung sinabi mong failed ang drug war, why does more than 80% of our people believe that it's safer now in the Philippines? Why do 80% of our people believe na mas mabuti? Ang sinasabi ng Vice President, maraming nang napatay, pero marami pa rin pusher kasi malaki pera eh. At marami sa pusher gumagamit din. Pero ang katotohanan, marami na rin natatakot na pumasok sa droga. Anya, dapat maging maingat si Robredo sa pagbibitiw ng mga salita lalo't pangalawa siya sa pinakamataas na opisyal ng bansa. Dapat din umanong linawin ng Vice Presidente kung pabor siya sa legalisasyon ng iligal na droga. I really hope that iba yung pagkasabi ng ating Vice Presidente and iba kung ano ibig niya sabihin. Because the way it came out is parang bang dapat walang war on drugs. Diba? Meron pong iba na kine-question yung manner ng war on drugs or may mga dapat reforma or dapat yung aspeto ng rehab o aspeto ng sports o aspeto ng prevention ay dagdagan. Si Cayetano ang naging guest of honor sa flag raising ceremony ng House of Representatives bilang pagdiriwang sa kanyang kaarawan na dinaluhan ng mga opisyal at empleyado ng Kamara. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Samantala, itinanggi naman ni Vice President Leni Robredo ang umano'y kanyang panghihimok sa pamahalaan na itigil na ang kampanya nito kontra ilegal na droga. Ayon kay Robredo, mali ang naging interpretasyon sa kanya naging pahayag na lumabas sa media matapos ang isang panayam. Iginiit ni Vice President Robredo walang masama sa kanyang naging pahayag dahil sinabi lamang niya sa interview na kinakailangan ng i-assess ng pamahalaan ang ginagamit na estratehiya sa pagpapatupad ng War on Drugs campaign. Kung makikitaan niyang hindi na epektibo ang kasalukuyang strategy, kinakailangan na itong mapalitan. Binanggit pa ni Vice President Robredo ang statistics mula sa Dangerous Drugs Board na nasa 1.8 million ang bilang ng mga drug user sa buong bansa noong 2016. Tumaas niya ito sa 4 million noong 2017 batay na rin sa pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte at nitong Pebrero lamang ay mas dumami at naging 7 hanggang 8 milyon ang drug users. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria.
species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Net 25 shows live and on demand anytime, anywhere on any mobile device on OSN Play. Kinumpirma ng Department of Health o DOH ang panibagong kaso ng polio sa bansa. Ang ikatlong kaso ng polio ay naitala mula sa 4 na taong gulang na babae na taga Dato Piang, Maguindanao na nagpositibo sa polio virus. Ayon sa DOH, ang batang babae anya ay hindi nakatanggap ng anumang dose ng oral polio vaccine. Ipinadala nila ang stool samples ng batang babae sa National Institute of Infectious Disease sa Japan at nagpositibo nga sa vaccine-derived poliovirus 2. Samantala, naipadala na rin sa laboratory para masuri ang samples ng isa pang hinihinalang kaso ng polio. Sabi ni Health Secretary Francisco Duque III, magsasagawa sila ng massive vaccination campaign sa Dato Piang mula November 4 hanggang November 8, 2019 para sa tinatayang 4,254 na bata. Dumarami na po ang kaso ng teenage pregnancy sa bansa. Ito ang ikinababahala ng Council for Welfare of Children, kaya naman kanilang hihilingin kay Pangulong Duterte na ideklarang national emergency ang pagdami ng mga kabataang nabubuntis. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. 530 kabataan o teenager ang nabubuntis kada araw. Kaya naman ang Council for Welfare of Children o CWC ay labis na naaalarma sa pagtaas na ito ng bilang ng mga kabataang maagang nabubuntis. Itong dahilan kaya ayon kay CWC Undersecretary Mitch Cahayon-Uy ay susulat sila kay Pangulong Rodrigo Duterte na maideklarang national emergency ang sitwasyon na ito. Very much alarming ang sitwasyon ng teenage pregnancy. Kaya maaari po kaming gumawa ng sulat to ask the President to make an executive order on this. Opo, on this. Para ma-declare na national emergency ang sitwasyong ito. Magpapatawag din anya sila ng special meeting para makalampag ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kagaya ng Department of Education, Department of Health at iba pa para makapagtulong-tulong upang masolusyonan ang problemang ito. Pangunahing nakikitang dahilan ng opisyal sa paglobo ng bilang ng mga kabataang maagang nabubuntis ay ang kawalan ng sapat na gabay ng magulang sa kanilang mga anak. Parenting talaga, parenting. Kasi ganito ako bilang isang magulang, nagtatanong ang mga bata, sa mga teenager, ang anak ko saktong-sakto, 13 at 11. Nagtatanong sila sa reproduction and reproductive system, kasi open na sila dyan. Part ng kanilang curriculum ang pag-aaral ng biology, di ba? So kapag hindi natin nagabayan, at ang mahirap pa nito, ang sagot sa atin ng mga magulang, halimbawa nagtanong ang mga bata, natural yon. Pero ang sinagot ng mga magulang, i-google mo na lang anak, di ba? So nasan yung paggabay? Nasan yung pagsubaybay? Tapos ang mga magulang dahil nga busy sa paghahanap ng pera, sasabihin nila, uunahin muna nila ang pagtugon nila sa tiyan kaysa sa pagtuturo sa mga bata. Nakakalungkot. Hindi nila naalalaman na ang mas matinding problema nito ay yung pagka napabayaan natin, hindi natutukan ang mga bata at hindi nagabayan ang mga bata. So sa akin naman, magsisimula kasi ito sa magulang.
sa pamilya. Tapos susunod na lamang ang komunidad. Isa pa aniya sa malaking problema ay ang prostitusyon, kung saan ang madalas pang salarin ay kamag-anak ng isang bata. Ito ang problema ayon sa Department of Justice, kaya hirap naman sila sa pagsusulong ng kaso. Ayon kay DOH Assistant Secretary Nerissa Carpio, ang mismong bata kasi ang umaatras sa pagsusulong ng kaso dahil ang suspect ay kamag-anak nito. Tiniyak naman ni Dr. Anthony Calibo ng Department of Health na isa ang teenage pregnancy sa mga tinututukan ngayon ng kagawaran. Paliwanag naman ng grupong Save the Children, ang kakulangan ng pagkaunawa sa karapatan ng mga kabataan ang dahilan kaya nangyayari ang mga pang-aabusong ito. Yung awareness pa rin ng children's rights appreciation. Marami talagang kababayan natin at kahit yung mga magulang, hindi naiintindihan, hindi alam ano ba yung karapatan, ano ba yung mga pangangailangan at concerns ng mga bata. Kaya nangyayari nga itong maraming mga violations at pang-aabuso. Ayon kay Kahayon Uy, sa Mindanao may pinakamaraming kaso ng teenage pregnancy na sinundan ng National Capital Region. Mindanao, ang nagkataon kasi, ang nangyari sa Mindanao, halimbawa na dito sa ating karamihan kasi na nagiging source din ng kanilang income ay yung pagbebenta sa ating mga anak. At dito rin sa NCR. So, karamihan din dito sa NCR. Halos lahat, halos kalat. Biroy mo para magkaroon ka ng ganong bilang, kalat ito. Kalat. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm one with 25. Sa iba pa ring balita, maaari nang ilabas sa Miyerkules ang resulta ng tests na isinagawa sa mga processed meat products na kinumpis kamakailan sa Mindoro. Sabi ni Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes, ang tests sa Bureau of Animal Industry at United Kingdom Laboratories ang tutukoy kung alin sa mahigit 30 strains ng ASF ang present sa mga nakumpiskang produkto. Ang mga produkto mula sa China na nakumpiska nitong weekend ay susuriin din maging ang mga sample na voluntaryong isinumite ng iba't ibang processed meat manufacturers. Tutukuyin pa lamang ng DA ang brand ng processed meat product na kinumpiska sa Mindoro, pero ang McKinney Food Corporation ay voluntaryo nang nirecall ang mga pork products nito mula sa pamilihan. Kinumpirma ng mga opisyal ng Bureau of Animal Industry o BAI ng Department of Agriculture na ang lalawigan ng Nueva Vizcaya at buong Region 2 ay namamalaging ASF-free. May report si Jolly Octavo. Ang Nueva Vizcaya ang gateway ng Region 2 kaya napakalaki ng gampanin ng mga opisyal ng Bureau of Animal and Industry ng lalawigan upang mapigilan ang pagpasok ng virus African swine fever sa rehiyon. Ayon kay Senior Agriculturist Rolando Pichay Sr. ay nagtulong-tulong ang iba't ibang ahensya ng lalawigan upang manatiling ASF-free at bilang pagsunod na rin sa direktiba ni Governor Carlos Padilla na total ban sa lahat ng live hog pork byproducts na galing sa iba't ibang lalawigan. Provincial Veterinary Office ng Nueva Vizcaya at ang iba pang kawani ng quarantine services ay tulong-tulong po kami para mapigilan ang pagpasok ng lahat ng mga processed meat na pork-based o may halong mga karni ng baboy. Ayon din kay Pablo Damian, ang inspektor na nakatalaga sa bayan ng Santa Fe at Baliling ay hindi nila pinapapasok sa lalawigan ang mga pork byproduct gaya ng chicharon, siopaw, siomay at mga frozen foods. Lahat ng bus pinapatigil namin. Yung mga dala-dala nilang chicharon, kailangan ibigay nila sa amin at isunogin natin yung Ito ay kinukumpiska at kanilang sinusunog at ang iba ay pinababalik sa mga gumagawa nito. Sa ganitong paraan, naiiwasan ang pagpasok ng ASF virus sa lalawigan. Kaya ang mga opisyal ng Bureau of Animal and Industry ng Department of Agriculture ay nagpapahayag na ang lalawigan ng Nueva Vizcaya ay namamalaging ASF-free. Ako po si Jolly Octavo. Mula po sa Nueva Vizcaya, I am one with 25. Manatili raw na stable ang presyo ng mga pangunahing bilihin hanggang matapos ang taon.
Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, wala silang nakikitang adjustments sa Suggested Retail Prices o SRP. Walaan nilang magiging paggalaw sa SRP hanggang sa susunod na taon. Sa latest bulletin ng DTI ay nakapag-adjust na sa presyo ng ilang pangunahing bilihin. Kabilang sa mga tumaas ang presyo batay sa latest SRP na inilabas noong September 30 ay sardinas, kape, bottled water, instant noodles, canned meat at ilang condiments. Muli na namang ibinaba ng mga ekonomista sa mga pribadong bangko ang kanilang inflation forecast ngayong taon at sa taong 2020. Batay sa pinakahuling survey ng mga private economist na isinagawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP mula sa September 5 to 16, inaasahang nasa 2.7% ang inflation rate ngayon taon, habang 3.1% naman sa 2020. Ayon sa mga pribadong ekonomista, ito ay dahil sa stable na presyo ng langis at mababang electricity rates. Kabilang din sa dahilan ang mas maayos anilang presyo ng domestic rice at ibang pang pagkain, gayon din ang mas mahinang global economic prospects. Sa mga naghahanap ng internship, pinalawig po ng Department of Labor and Employment o DOLE ang saklaw ng kanilang government internship program para mas makahikayat pa ang maraming Pilipinong kumuha ng karera sa government service. Ayon kay DOLE Secretary Silvestre Bello III, batay sa inilabas na Department Order 204A, ang mga Pilipino na ang edad ay 31 years old at pataas ay maaaring mag-apply sa nasabing programa. Maaari rin anyang i-extend ang programa sa mga biktima ng armed conflict, mga rebelding sumuko, mga taong may kapansanan at indigenous people. Pero para maging kwalipikado ang aplikante ay kailangan na walang trabaho o may intermittent work experience, naalis sa trabaho o na-terminate dahil sa pagsasara ng establishmento o nawala ng trabaho dahil sa sakuna. Sa patuloy na pag-unlad ng teknolohiya ay siya ring paglaganap ng pamimirata sa mga pelikula na orihinal na komposisyon ng mga musika. Ito ang ibinunyag ng Optical Media Board. Kung ano ang ginagawang aksyon ng OMB ay siyang ilalahad sa atin ni Mean Corvera. Mas lumala pa umano ngayon ang kaso ng pamimirata sa mga music at pelikula dahil na rin sa social media. Katunayan, sinabi ni Attorney Anselmo Adriano, chairman ng Optical Media Board, na kung dati-rati ay gumagamit pa ng mga CD o DVDs, mas pinadali na ito sa pamamagitan ng pagsisend ng mga link para makapag-download ng libre na mga music o pelikula sa pamamagitan ng social media. Nagbabago na kasi din yung teknolohiya. So, bagamat meron pa rin mga paunti-unti, pero yun nga, nagmamigrate na kasi sa online, at iyan nga yung sa aming isa sa mga pinag-uusapan ngayon. Kung paano natin mapaghahandaan yung pagpasok nga ng bagong teknolohiya na ginagamit ngayon ng mga namimirata. Katunayan, sa kanilang pag-iimbestiga, bumagsak ang sales ng mga pelikulang nasa CD at DVDs, pero sumirit naman ang bentahan ng mga storage devices, USB at mga hard disk. Nababahala ang Optical Media Board dahil nangangahulugan rin ito ng pagkawala ng trabaho at pagkalugi ng media industry o producers ng mga musika at pelikula, bukod pa sa nawawalang buwis sa gobyerno. Mga ordinaryong tao na hindi natin napapansin, nakakala natin sa pag-share natin ng mga libreng links na yan, malaking ganansya na sa atin na hindi natin nare-realize na mas maraming tao ang naapektuhan nito. Na kapag patuloy nating tinatangkili yung pamimirata, unti-unti hong nawawalan ng hanap buhay ang mas maraming tao. At hindi pa ho yan, nagtatapos yan dahil sa kabila ho ng
dagok na binibigay ho nito sa ating lokal na industriya, malaki rin ho ang nawawalan sa buwis na dapat ho nauwi sa ating pamahalaan. Pero mas pinaigting na raw ng OMB ang kanilang kampanya laban sa pamimirata gamit ang mga makabagong teknolohiya. Katunayan, sa nakalipas na 3 taon pa lamang umabot na sa mahigit 3 bilyong piso ang nakumpiskang pirated materials. Hindi pa kasama rito ang mga na-share sa pamamagitan ng mga link sa social media. Sa ngayon, hiningi na ng OMB ang tulong ng Software Alliance para labanan ang paggamit ng illegal software. Kadalasan kasi mga illegal software ang ginagamit para makapag-hack at makapamirata ng mga music at pelikula. A country's software, unlicensed software use, is a predictor of how exposed that country is to malware attacks. So in the Philippines, it's 64%, which means that 2 out of 3, 64% of the software being used is not licensed. And there's 2 in 3 chance of you being impacted by cyber crime. Once again, I'm repeating something said earlier. CIOs are very concerned about malware attacks. They're aware of what can happen. They're worried about theft of data, unauthorized access to their network, responding to ransomware, system outages and downtime. The issue of talking about productivity earlier. And the time and cost of disinfecting your network, getting an IT specialist to come in, go through all your system and fix the problem. People are aware of this. We just need to convince them that using licensed software, all of these things are mitigated. They won't go away completely. Now, I'm not saying that using licensed software will mitigate, all your problems will be solved. No. But it certainly will help. It's the first step that every organization needs to take. Sa ikalawang taon ng Anti-Media Piracy Summit, nakipagtayo-apri ng OMB sa iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng DTI, PNP at mga media entities para paigtingin ang kampanya at ipaalam sa publiko ang masamang epekto ng pamimirata. Isa sa mga lumahok sa summit ang Eagle Broadcasting Corporation na kailan lamang ay naglunsad ng E25 Records at ng pelikulang Guerrero 2. Alam nyo, ang Eagle Broadcasting Corporation ay unang-una nagpapasalamat sa Optical Media Board sa pagbibigay nila ng pagkakataon at sa pag-iimbita nila sa mga representatives from Eagle Broadcasting Corporation. Kaisa tayo palagi ng Optical Media Board sa pagsusulong ng mga ganitong gawain, ng ganitong advokasya para maprotektahan din yung mga intellectual property rights at maisulong ang pagpapalakas pa sa anti-piracy. Nais namin magpasalamat sa ating mga kaibigan sa media para sa pagbibigay ng pagkakataon sa OMB na mailahad natin sa ating mga kababayan yung problema ng ating pamimirata. At nais din namin iparating sa ating mga taga-subaybay na yun pong pamimirata ay malaki yung talagang perwisyan sa atin. Na sana po, yun lang mga original content ang ating pong tagkilikin. Huwag na ho tayong bumili ng mga papirated dahil kung titigil ho tayo ng pagtangkilig sa pamimirata, titigil na rin po yung pagbebenta. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, IM1 with 25. Ugnay pa rin ang 6.6 magnitude na lindol sa Cotabato. Kamustahin natin ang probinsya ng Bukidnon na naramdaman din ang nasabing pagyanig. Kunin natin ang detalye mula kay EBC correspondent Jezil Betanga. Jezil. Naramdaman din dito sa probinsya ng Bukidnon ang nangyaring lindol kaninang alas 9:04 ng umaga, partikular na dito sa Valencia City. Sandaling natigil ang paggawa ng mga residente nang maramdaman ang lindol. Maging ang mga nag-oopisina ay nagsilabasan sa kanilang opisina at naghanap ng mga mas ligtas na lugar. Ang mga mag-aaral naman sa Valencia City Central School ay nagtakbuhan palabas ng kanilang paaralan upang makaiwas sa maaaring pinsala dulot ng lindol. Sinuspende na ang klase ng mga bata at binilinan sila na tawagan ang kanilang mga magulang na sunduin upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Kabilang rin sa mga apektadong bayan ay ang Malaybalay City kung saan ay nagsilabasan din ang mga empleyado sa kanilang opisina. Samantala, may naiulat din na casualty sa barangay Salawagan sa bayan ng Quezon, Bukidnon.
Nagsibagsakan ang mga kisame ng mga classroom sa Salawagan National High School at nagsibiyak ang mga pader. Wala namang naiulat na mga nasugatan sa nangyaring lindol. Nangangamba ang mga ilang residente sa maaaring aftershock na magaganap, kaya nanatiling alerto at nagbabantay ang mga residente sa maaari pang maganap. Mula dito sa Bukidnon para sa Eagle News, kasama si Nila Lupoy at Christopher Godin, ako si Jezel Bitanga, I am 1 with 25. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Maraming salamat po sa Philippine Movie Press Club o PMPC sa binigay ninyong parangal sa Young Once Upon a Time bilang Best Musical Variety Show sa 33rd PMPC Star Awards for Television. Ito po ay isang inspirasyon sa patuloy nating pagsuporta sa orihinal na musikang Pilipino. Tatlumpung assorted loose of firearms itinurn over ng 6 na munisipyo sa lalawigan ng Lanao del Norte sa 4th Mechanized Infantry Battalion. May detalye si Ferdinand Libor. Formal lang iturn over ng mga local officials sa 6 na bayan na sakop ng lalawigan ng Lanao del Norte sa 4th Mechanized Infantry Battalion ang 30 assorted loose firearms. Kabilang sa mga nagsuko ng armas, ang bayan ng Matungaw, Linamon, Munay, Pantar, Puuna Piagapo at bayan ng Pantaw, Ragat. Isinuko ang 11 garan rifles, 4 na M16 rifles, 4 na carbine rifles, 5 shotguns at 5 short firearms. Ayon kay Lieutenant Colonel Bernardo Takiban, 4th Mechanized Infantry Battalion Commander, resulta umano ito sa kabila ng kanilang sabay-sabay na pagsisikap at pagtutulungan sa pagitan ng local government units, stakeholders at ng mga kasundaluhan. Sinabi naman ni Colonel Facundo Palafax, 2nd Mechanized Infantry Brigade Commander, malaki umano ang naiambag ng lokal na pamahalaan upang mahikayat ang mga nagmamayari ng dilisensyadong baril na isuko sa pamahalaan upang makamit na ang tunay na kapayapaan sa naturang lalawigan. Para sa Eagle News, Ferdinand Libor, I am 1 with 25. 458 na mga loose firearms ang sabay-sabay rin na sinira ng pamunuan ng 6th Infantry Division sa Camp Siongco, Maguindanao. May detalye si Eagle News Correspondent Eric Bachelier. Sabay-sabay na sinira ang mga loose firearms na initurn over noon ng mga LGU at mga stakeholders sa lalawigan ng Maguindanao. Umabot ito sa 458 na mga matataas na klaseng armas at ibang handguns bilang bahagi na rin ito ng ika-32nd founding anniversary sa 6th Infantry Division. Napagkalooban din ng parangal ang mga napiling kasundaluhan at mga stakeholder bilang pagpapakilala sa kanilang kontribusyon sa pagtatagumpay ng mga kasundaluhan upang supilin at tuldukan ang mga himagsikan sa lalawigan. Ang nasabing aktibidad ay may tirang 32 taong pagpupugay sa kabayanihan ng Kampilan, katulong ng nagkakaisang mamamayan tungo sa kaunlaran at kapayapaan ng Central Mindanao. Dinaluhan din ito ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, mga kapulisan at iba't ibang batalyon na sakop ng division, mga stakeholders at mga sibilyan. Naging matagumpay naman ang nasabing aktibidad na pinangunahan ng commander na si Major General Diosdado Carrion, kung saan sinabi niya na patuloy anya nilang ipapatupad ang seguridad at kaligtasan ng mga mamamayan upang hindi na maghari ang anumang mga hidwaan ng angkan, mga masasamang elemento at mga rebelde sa buong lalawigan. Para sa Eagle News, Eric Bachiller, I am 1 with 25. Halos 2,000 katao na kinabang sa service caravan ng 75th Infantry Battalion sa Bislig City. May detalye si Isay Dailisan. Sa pangunguna ni Lieutenant Colonel John Andrada ng 97th Infantry Battalion, naghandog ito ng iba't ibang serbisyo sa mga komunidad, partikular na ang bayan ng Leon Postigo sa lalawigan ng Lanao del Norte. Sa tulong na rin ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno, NGO at mga stakeholder na makikita sa screen. Napagkalooban nito ang mga kababayan natin sa nasabing lugar ng iba't ibang serbisyo
na siyang ikintuwa naman dahil hindi na sila sasadya sa mga tanggapan na nasa sentro ng lungsod o minsan malayo ang distansya. Karamihan sa mga nakatira sa nabanggit na lugar ay nabibilang sa indigenous people o IP ang nakinabang sa mga handog na serbisyo gaya ng feeding, medical mission, tuli, gupit, pagbibigay ng grocery at school supplies para doon sa mga kabataan. Layunin ng aktibidad ay upang lalo pang maipamulat sa mga mamamayan na may gobyerno upang hindi na sila mahikayat ng mga komunistang rebelde. Para sa Eagle News, Eric Bachillier, I am 1 with 25. Provincial Athletic Meet sa Zamboanga del Sur binuksan na. May detalye si Eric Bachillier. Mahigit 2,700 ng mga atleta ang dumalo sa pagbubukas umano ng Provincial Meet Competition sa Zamboanga del Sur. Nagmula pa ito sa iba't ibang munisipyo na sakop sa nasabing probinsya na kinabibilangan ng mga atleta sa iba't ibang larangan ng mga laro. Pinangunahan ito ng gobernador ng lalawigan na si Governor Victor Yun ay pinabatid niya sa mga manlalaro ang tamang disiplina bilang atleta at ang kontribusyon nito sa probinsya maging sa kani-kanilang munisipalidad. Formal nang binuksan ang kompetisyon na gaganapin sa Provincial Government Complex Barangay Dao sa Pagadian City. Mahigit 20 na laro ang paglalabanan ng mga atleta kabilang na ang mga Paralympics. Ang nasabing kompetisyon ay nahati sa 5 zone na kinabibilangan din ng mga munisipyo na may representante upang lumaban. Ayon sa gobernador na bibigyan umano niya ng pansin ang mga atleta ng probinsya, partikular na ang tamang training upang makapasok sa pambansang labanan at maipagmamalaki ng lalawigan. Para sa Eagle News, Eric Bachillier, I am 1 with 25. Daan-daang non-fruit-bearing trees itinanim sa Tabak area ng Tukuran, Zamboanga del Sur. May detalye si Eagle News correspondent Rani Trosa. Sa panahon natin ngayon, lalo na nagkaroon na ng climate change at nalalasa ng mga kalamidad, tanging mga punong kahoy lamang ang isa sa mga inasahan ng mga komunidad na kung saan makakatulong kung may bahaman o sobrang init ng panahon. Kung kaya, ang 547 Engineer Agila Batalyon ay nagsagawa ng non-fruit-bearing tree planting sa may Tabak area ng Barangay Panduma Senior, bayan ng Tukuran, Zamboanga del Sur. Umabot sa mahigit 250 na bilang ng mga seedlings ang naitanim na pinangungunahan ng nasabing kasundaluhan. Sa pakikipagkaisa ng Armed Forces of the Philippines 1st Tabak Division ay matagumpay na naisagawa ang nasabing aktibidad kung saan ay nasisiyahan umano ang mga residente sa lugar dahil kahit papano ay naging maliwalas tignan kung may mga puno na haharang sa anumang sakuna. Ayon kay Technical Sergeant Ernesto Giritan ng 547 Engineer Agila Batalyon, sa pagtatanim nila ng mga kahoy ay nakakatulong umano ito sa mga tao pati na rin sa kanilang lugar. Patunay lamang ito na handa pa rin ang bawat komunidad na tutulong upang ibalik ang kagandahan ng ating likas na yaman sa pamamagitan ng mga tree planting activity at sa tulong na rin ng Department of Agriculture sa nasabing probinsya. Mula dito sa Tukuran, Zamboanga del Sur, para sa Eagle News, Rani Trosa, I am 1 with 25. At yan po ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito ang Agila Pilipinas. Sa pangalan po ng mga bumubuo ng Eagle News Service, ako po si Pia Okutgalang, I am 1 with 25. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Angelo Pulmones. Ako po si Mylene Mariano Rivera at araw-araw tayong magkakasama sa Agila Balita. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home kayo dito. I am here at Gastown, which is a National Historic Site in Vancouver, British Columbia. Located in Vancouver's oldest neighborhood is the steam-powered clock, which is Gastown's most famous landmark. Make sure to tune in to Digital Nest every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. I am Lou Aquino, EBC correspondent, and I am 1 with 25. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon.